Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes Pizza 18 na bulan sa Agosto tuig 2020. Anano ang aton isyu nga pagatalakayon para karon nga adlaw. Luwas sa COVID-19 ang pinakainit nga isyu subong amo ang isyu sa PhilHealth. Pinulihan dayon sang mga mamalida ang isyu. Sa pagbalik sang hearing, kahapon ginpalayag nga mga 2 ka bilyon bangod sang irregularidad ang mahimo madula sa PhilHealth. Purti ni, gahambal kita bilyon, hindi milyon. Ang iskandalo sa tagtaganay sang kwarta sa mga pribado kag publiko nga mga hospital. Amo ini ang agin patigayon sa joint nga pag-imbestigar sang House of Representatives Committee on Public Account and Good Government. Mga irregularidad nga nagakatabo sa sulod sang PhilHealth. Kahapon, arangkada sang mga mamalida nga kung mahimo buksan ang mga bank account sa mga empleyado kag mga opisyal sang PhilHealth. May mga nagpirma sa Weber, amo sanday Executive Vice President Arnel De Jesus, Senior Vice President Dennis Mas Hobita Araguna, Nerissa Santiago, Renato Limsiaco Jr., Israel Francis Pargas, Vice President Shirley Domingo, mga abogado, kanday Rodolfo del Rosario Jr., Jonathan Manggawang, mga Vice Presidente kag opisyal sang PhilHealth. Ang punto ko kasimple gid lang. Buksan ta ang mga bank account nila. Buksan sang amlak. Pero kung ikaw matanda na sa irregularidad kag kalamalamahan nga matabo,
nga ginapananaw mo nga pag-abot sang adlaw, madiskubrihan ang panguot sa kaban sang ahensya, ibutang mo sa ngalan mo, ang kwarta nga ginganit mo kung matuod ang aligasyon. Mabudlay mo ni itres ang kwarta. Hindi man nila pag-ibutang ni sa ngalan nila. Kung ikaw manguot ka sa kaban sa gobyerno, milyon-bilyon, ibutang mo sa bank account mo, kundi mabisto ka. Di kalabanan sini, may mga dami. Posible ibutang sa ngalan sa ila paryente, ibutang sa ngalan na sa konsino nga mga kabyanan malapit sa ila. Amo ni nagakatabo sa mga baid na iya nga mga manugkuot sa kabad sa gobyerno, kay tsindi na sila. Nga kung ibutang nila sa bank account nila, maabot yun ang adlaw nga madiskubrihan ina. So, is ini sila. Dapat, ang investigasyon, padalman-dalman ninyo, nga pagbukas sa bank account, iban wala unod, ibang gagmay, timatingala kita, bilyon na ginanit sa PhilHealth, ang mga ginatudlo nga mga responsable kung matuod giman ang aligasyon nga amo ang nagpalapaw kwarta sa PhilHealth, wala unod ang ila bank account. Amo ina ang dapat padalman sa mga mamalida. Hindi mapos lang buksing bank account nyo. Di buksa na bank account nyo kagamay ho. Sang unod, ang klaro kung namula mga uti. Pero wala kita kabalo nga ining mga nagahimo sining kalakasan, wala nila ina ginabutang ang kwarta sa ila sini bank account. Para maintindihan bala, maidiyang aton mga mamalida, nga bisan buksan mo ang bank account, diutay ang unod sina. Kay ginapalapaw ina, kag ginabutang sa ngalan sang iban. Ibutang mo sa ngalan mo, kung di mabisto ka, amo ina ang nagakatabo. So hindi niya epektibo nga pabuksan mo bank account niya para mabalaan mo kung may tinago siya nga milyon kag bilyon nga kwarta. Kinahanglan na niya paakuon mo. Kinahanglan niya nga mismo dira sa inyo sini nga hearing paakuon nyo nga may ginahimo sila nga irregularidad sa sulod sa ahensya, sa sulod sa PhilHealth. Hindi na kinahanglan pa ang bank account kay sigurado ginapalapaw ini kag wala ginabutang sa ilang ngalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw... Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Porte ang pamiripi ni Presidente Rodrigo Duterte. Ining nagaguluwa nga panawagya fake news. Bangod kuno, nagpa-Singapore ini siya, agod magpabulong. Siling sa Presidente, are lang ko dire. Are ako sa Davao. Agod nga maglikaw, dira sa Manila, kay Porteda, ang kagaw. Tamo ini, Porteda, basta Presidente, kati, amo giba na Dinabantayan ang tagsa mo kahulag. Ang pagbungat kag pag-abre mo sa baba mo, balita ina. So lumaptang balita, nga naglakat siya. Basi ko nagpabulong. Siling sa Presidente, are ako sa Davao, hindi ka mo magpati sina. Sulod ayon ang amigo yagid. Ngalin sa una, sa wala pa magsenador, ara pirme sa kilid ni Presidente Rodrigo Duterte. Sino? Si Bongo.
Senador Subong nga ula ya untat mo, ula ya gahalin sa kilid mo ni Presidente Rodrigo Duterte. Intada dayon si Bongo sila niya, hindi kamo niya magkabalaka. Hindi kamo magpate sa nagalapta nga piki nga balita. Makonsensya kamo. Ang aton presidente nagatrabaho para sa pungsod. Nagaserbisyo kami sa inyo sang amon masarangan. Puwerte ang arangkada dayon ni Bongo. Dipinsa kay Presidente Rodrigo Duterte. Puwerte. Galing nga mo lang balita gidya ang jutay lang lihok sa presidente balita ina. Tanan, pwede mo lang manigar, pwede masiling wala ako yung nakapa-Singapore, ari ako sa Davao, tanan-tanan, okay lang, no? Ang mga iban manikisa nga mga manugbalita, blaga palupad man. Kinanglan kung magbalita, kasigurado mambala. Yung panawag sa manugpiki nga balita, siguro daw ang gabalitas niya ginit ulo kay Duterte. May mga tao man niya nga daw hindi konforme kay Presidente Rodrigo Duterte, diyot dako lang palaptahon ang sala nga balita. Porte ang pamiripe ni Bongo kag ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya wala ko nagpa-Singapore, ari ako sa Davao. Nga ara kada nya galikaw ako sa Cagao. Ang botsilingon, porte gid ang Cagao sa Metro Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit.
Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 59, kadasig sang oras. Baw kahapon na intriga naman ako, nag-entrada naman si Attorney Larry Gadon balani, tanan nga mga kontrobersyal ka may mga isyu nga mainit, aragid siya. Ti kahapon nagpitik naman sa sugilanon, nya wala kuya gapati nga epektibo ini mga pagsuksok sa face mask nga ni sa pampubliko nga lugar. Gintawag pa niya gobyerno overacting angot sa COVID-19. Di ko nakaintindi bla kay Gadon mo. Abogado man ini siya. Galibog ulo ko kung anong ginahimo sa gobyerno, kung anong ginahimo sa mga doktor naton sa departamento sa ikaayong lawas. Hindi siya magpati. Nya overacting ka mo. Hindi na mapatihan yung face mask na. Ay kalay. Purti si Attorney Larry Gadon. Abi, teleskopyohan nyo kung galagaw siya, kung wala sa face mask siya. Di kung wala sa face mask, abi, tilawidak pa, abi. Daw nabudlayan ako kahapon sang iya sining palayag mo na makali-intriga klase abogado ni no. Di kung di siya magpati face mask, hindi siya magsuksok, kung di tilawan niya lagaw. Kadto sa korte, kung pasudlon siya. Kung hindi siya magsuksok face mask, kung di dakpon, porte, imbes nga magbulig ini siya, sa pagpaandam sa pumuluyo kay abogado siya, pinitik kaya gobyerno niya, overacting, pulupis mas, ba, purti si Attorney Larry Gadon. Ang akon blakon, hindi siya magsuksok pismas kag gulpi lang butungon kag dakpon bla. Karkulo ko galagaw sa pismas maguro at yung butan nga katabo na naglibog ang ulo ko kahapon ko first time nakabati ko sa isa kabugado nga dapat ko tani magbulig asya ang nagpakalain pinitik pa overacting ng gobyerno sa pagsuksok sa pismas baba torne ng agada. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,